Lalangay. Hello, makakahot na ito. Wala bukas! Masa ito. Yan ang tanong na. Hi, Kuya Alo Sarap! Okay kayo, bumili kayo ng ganito. Alam nyo pa nga si Ate Sel nagbibideo. Tignan nyo, nakakulay-kulay lang. Ay! Busog. Ikaw yan. Lawin na. Paano sisid? Sisid dito, sisid. Paano ka sisid? Paano mo tayo sisid? Ikaw mo, pakinggan mo ka tubig. 1, 2, 3. Hindi naman. Lumangoy ka. 1, 2, 3, go. Hindi ka na, huwag na tumayo. Dito na, dito na, dito na. Malamig, Ang malamig. gabi. Lumunod ka kasi, tignan mo kasi. Ako nga hindi. 1, 2, 3, go. Sisid na, Laika, dali. Sisid na. Paano daw sisid, Laika? Paano daw? Sorry. Sisid. Nalungan na niya. Lagi mo kasi sa kamay na doon. Pasok mo sa kamay Ay, niya. ang ganda si Froggy pa. Froggy pa.